malayo. Mariano. Sasabi mo? Nandiyan mo na yun. Ito po sa mga doon. Wantri ka bandamin. Usiyo ka bandamin. Bago ba? Kawiniyanin lang sa pag-iwan sa pagkakas namin. Ya, Tuan. Kahit dyan man ay lugo. There's someone tayo. Verso 1? Verso 1. Dalawa wali. Hindi sarap mo. Bukan dalam langsung petang. Jangan-jangan daw, bukan na intelligent, hindi ko dati. Madrid ya sana. Subukilan ka mo. Walang maama. Pero oro, yung kanana isang iwan triyaso. Sa case ko daw eh.